I'm going to my friend. I'm gonna meet her at Stadium WEG. Okay, update. Naliligaw na ako. Ikot-ikot na ako. Hi guys! Okay. So, medyo malapit na tayo sa location ng friend ko. Wait, saan tayo pupunta doon? Hi, NS ba yan? Oo. Sige, wait lang. Magpapaturo ko sa'yo. Kasi hindi ko pa alam guys kung paano gumamit ng transportation dito, lalo na yung NS. So, magpapaturo ko sa kanya. Nasaan tayo? Dam. Ha? Sa dam? Gusto mo kumain muna tayo? Sa dam, oh. You want to try mo? Doon na lang. Parang ayoko muna mag-vlog. Nahihiya ako, girl. Pili tayo ng tinapay. Ito yung paboritong bilihan ko. So, ito guys yung binibili. Ifatin. Ano kayo kung bumili ako ng isa nito? Kaso yung paglalagyan So, mamaya na lang siguro, no? Anong na-try mo na dito? Parang ang sarap ng mga ano nila. Try ko na din to. Masarap siya. Parang masarap na. Pizza siya. Sige. Ito na lang yung akin. Bili tayo nito. Gusto mo din. Cheese lang siya. Bicol kita dyan. Ikaw, taga saan ka nga? Antique. Bisaya. Bisaya. Pero hindi titira lang Bisaya ha? Okay. Yung pang Bisaya. Bisaya? Sa later. Pero gets na Bisaya ha? Yan na yung bibilhin mo? Yan na, okay. Sige. Yung dream ko talaga mag-travel lang. Kumain ako yung mga hindi ko pa natatry. Gusto ko talaga matry yung iba-ibang foods. Okay, so bili tayo ng kape. Saan? Ang ganun ba? Okay. Before getting our tickets, please pay at the checkout first. Okay. Ang ganda guys, super. Parang hindi ako makapalaman dito na ako. Ang ganda, super. Hindi ko kita sa video. Wait. Magkano? 40. Ay, baw. Pero ito pwede ito sa aura-aura. Ito tayo ng fries. Ang sarap din ng fries nito. Try natin next time. Pangit na ng weather dahil umuulan na. Punta tayo ng KFC or KFC tayo kakain? Oo. Sige. Or McDo. Pwede din. Saan talaga? KFC or McDo? May choice tayo, may choice. Ano ba yung natural na sabi ng nanay? Daming gwapo dahil sa likod.
kakain sa KFC. Ang mahal ng KFC. So, hindi na ako magagala. Oh, wow, may rice siya. Ah, diba? Handang-handa. For the rice ang person. Ayan. Or, here. Thank you sa rice. Namiss ko na naman mag-rice. Wait lang. Kahit dito na lang. Mas masarap yung may buko pa. Alam mo kung saan ako nakikilin. Jollibee. Super. Sa Milan. Oo, Milan, Italy. Tapos sa UK, may Jollibee. Namiss ko na talaga ang Jollibee. Kaya nga sabi ko dati. May fries before- ako, no? Oo, sa yung fries. Sabi ko dati, kapag aalis ako, kain mo na ako Jollibee. Nung kinain ko lang naman, burger steak. Daw, inubos ko na yung menu. Matagal-tagal tayo hindi makakain ng Jollibee dahil. Kapag inubos ko lang yung di ba pwede ko kakain doon, mga 200, kompleto na, di ba mas kompleto na. Dito, 1,000 parang. Ay, grabe. Mahal talaga eh. Dami gwapo! Okay, hanggang tingin lang tayo. Against the light. Bakit gusto ko na yung price na color? Try natin next time. Magkano kaya yan? Wala namang ano? Parang what's for? I made it! Nakauwi ako mag-isa.